Saya! Saya! Dapat pati ako tinatawag mo. Bakbakatangkan. Ubing. Kasi! Apay si kayo babakat timapan. Ay, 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 ay. Ka anak. Maturog nakman kakabsat kong inurat ng dagit ubing. Nagkukulit da, dahil di ka nung pasalubog da. Nakakapilitan nga bumangon na kunta, maitid tayo lang, syempre. Sakbay tayo maitid. Dapat ada twist na. Kasi maturog na kumanggi, di ba? O inustorbo da. Kung umano bigat nung anda makaturog. Kaya taka nung nga mangan ti donut. Saya! Saya! Likat dito ah! Ay bam ni Sarah kini ay kwa Jayden. Hangad tudo nagsardingon. Ay bam ni Sarah kini Jayden dali. Itay takpay nga kulkulitan katatang itod kon. Idaras yo ah mapan maturog. Aso ah. Kasi may katto ay bam ni Sarah. Ay bakbakutangkan. Pang-ubing lang dayta. Dapat pati ako tinatawag mo. Bakbakutangkan. Ubing. Parang ganyan. Bakbakatangkan. Manggi ma. Video na agarat ah. Oh, nagsala ka garon. Apay bakbakatan timapan. Apay si kayo babakat timapan. Ay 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 ay. Ka anak kam. Apay si kayo babakat timapan. Ubing ti ka nga si kayo. Meron ba variant? Ay nani. Variant sa akin ba variant? Ka nga si ka. Yangat ka. Ay nani kasi. Ay nani kasi. Tan, kasi bawal ti. Ha nga mabalin. Bawal ti ubing di sweets ti. Ni kasi ko nako. Mot babakat ti ko ah. Babakat timapan pumila. Dapat si kami muna. Babakat kita na. By age dapat, by age. By age nga, bas nga pasalubong lang tubing ta, kurkure rundak garot, pasalubong da ka no. Tata, babakat mo timapan nga pumila. Kaya nga dito. Bilisan mo ah. Saglit lang. Andito na sila Sara, sila ano, eto na makaruray niya nga botsogan. Ay pakita mo dagiji pum ah. Dagiji han, dagiji abs mo pagkutsom. Kutsom. Abs ko na mo dagiji kwa mo. Alika. Oh. Amigas joy, nakalalas. Oh, pili ka, pili ka. Alam ka ano, baka nitulak. Alay ta. Oh, di pagpa-thank you. Thank you. Ni, asilan tan, thank you lang tan. Kanya kahit mo tapo, nagpipintas na eh. Ay, dahi ta, dati marshmallow na. Oh, alam garo doon, alam mo na. Ah, naglayng nagimasot. Anyay, bakar tibagam. Thank you po. Ako, naglayng mo din ni Kasen. Thank you po, wala na. Oh, ni Sarah. Ay, apay, ang kapag nagsala. Apay, ako nagsala ni Kasi. Oh, sika, Sarah. Anyara nito. Agkembot ka? Alas na, pagkakasang ah. Game. Game. 1, 2, 3, go. Go. Okay. Thank you lang. Oh, happy kayo haan. Ay. Jayden, wala ka Jayden. Ay, wala ka yung maganda. Wala na yung ano. Oh, hindi ka nagpunta doon. Wala na yung marshmallow. Oh, pili ka. Oy. O, di kunin mo na. O, di nagkaalas din na batin. Kwa siya bakit? Ano sasabihin mo? Ano sasabihin mo? Oh, ano sasabihin mo? Oy. Thank you. Oh, kala ko hindi ka marunong pa-thank you. Ay.